Hey guys, welcome back to my channel. In today's video is magva-vlog ako and we're going to visit one of my project here. So bibisitahin natin yung bahay na dinesign ko and kasi sa ngayon is nasa foundation na and titingnan natin kung ano yung makikita natin na maaring makatulong sa inyo for example if magpapatayo ka. So yeah, pupunta tayo doon and titingnan natin kung ano na yung update ng site. So by the way, if bago ka lang dito sa akin channel, my name is Sefran. I'm a designer and I also love building DIY projects. So most of my content here in my channel is a DIY project and I will also do some vlogs for construction and architecture ng araw. So medyo mainit. So by the way, ito pala yung isa sa mga bahay na dinesign ko. Yan. So ang may-ari niyan is kapatid ng father-in-law ko. So ngayon malapit na tayo dun sa project. Yan yung bahay na kino-construct ngayon. And ito yung amin. So pupunta tayo doon. So siya nga pala. Hindi ko na video or na picturean tong bahay na to, pero itong bahay na to is DIY lang to. So yung may-ari mismo yung nag-build. So kudos to the owner. Wala siyang trabaho. So yung tinrabaho niya ito. So ayan, nakikita niyo ang ganda ng pagkakagawa. So guys, nandito tayo ngayon kasi Sunday, walang tao. Sinadya ko talaga to para hindi makasagabal sa mga trabaho nila. So yung design nito is ipa-plug ko lang sa screen. Tapos two-story pala to. So ito yung mga materials na gagamitin for the concreting of the footing and also for sa poste. So dito sa amin sa Negros is pinastop ni President Rodrigo Duterte yung pagmina or pagkuha ng mga gravel and also yung mga sand sa ilog. So I don't know what's the reason, but then pinastop niya and then kaya yung mga presyo nito ngayon dito sa amin ay sobrang mahal. So yeah, punta tayo dun sa part na yun. Then papakita ko kung ano yung mga update ngayon dito sa site. So ayun guys is nakapagbuhos na sila ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So nakapagbuhos na sila ng 7 footing. So hindi pa nasisimulan yung pagbubuhos ng column kasi medyo natagalan sila sa pagtapos ng pagdig or pag-excavate ng ibang footing kasi I don't know kung nakikita nyo yung mga bato. Yan, may mga malalaking bato. Yan, malaking bato. Yan, so napakaraming mga malalaking bato. So I don't know the history but I'm just thinking na maybe itong mga bato ito is kasi malapit kami sa isang inactive na volcano, Mount Talinis. So Mount Talinis is a volcano but then it's inactive. So I don't know, maybe in the past is pumutok yung vulkan and then yung mga bato is na nag-scattered. So kaya ayun mga maraming bato dito sa amin. So kasama na yung isang bahay na ginawa ko na dinaanan natin yun, maraming mga malalaking bato rin yon. And yeah, so yan yung isa sa problema na kinaharap namin dito sa bagong project. So yung owner nito is my wife, sister. So yeah, so yung design nito is 2-story but then yung uunahin lang nila is yung sa single floor sa first floor kasi out of budget and parang hinahinay lang ba. So yeah, so yan yung overview dito sa harap. So guys, nilagay ko muna yung camera sa tripod and maglalakad muna ako dito and i-share ko lang kung ano yung gusto kong i-vlog ngayon tungkol dito sa project na ito. Kahit na maliit lang to kasi gusto ko lang i-share yung mga iba't ibang paraan ng pag-construct in a uneven na lupa. So for example dito sa project nito, I don't know kung nakikita nyo na mula dun sa itaas is yung lupa is parang naka-sloping papunta dito sa harap.
So yan yung isa sa problema na kinaharap namin nang nag-layout kami. So ito yung mga butterboards, and then yung mga linya. So may nylon rope or may nylon dito na nakalinya para sa location ng mga poste. So ang isa sa problema namin is yung pinakamataas na portion na yon, which is yung part na yon is kung kukunin namin yung level is parang nandito na yung level. So yung first floor ng bahay na to is napakataas. So parang pwede nang lagyan ng underground sa ilalim. So yung ginawa namin dito is dahil hindi siya flat. So yung ginawa namin is yung cut and fill. So ano ba yung cut and fill? So simple lang naman siya. So yung for example yung lupa mo is uneven. So sloping siya. So yung part kung hanggang saan yung lupa mo is yung pinakamataas, ikakat mo lang yon. And then yung kinat mo na lupa is i-fill mo siya dito sa harap or kung saan man yung lower part ng lote. So ngayon yung ginawa namin is just to be able to put this butterboards. So para lang makapag-layout kami ng buong bahay is binaba namin ng kaunti. So yung original level from the top, yung sa pinakataas is nasa 1.8 meters. So nasa mga ganito based doon sa pinakamababa kasi medyo mataas tong na tinutungtungan ko. So based doon is 1.8. So yung ginawa namin is binabaan lang namin ng hinati lang namin sa gitna. So nasa 0.9 lang yung flooring namin. Tapos ito na yung 0.9 mula doon sa pinaka mataas. So nasa 0.9 na, pero i-change ko yung angle ng camera para makita nyo kung gano kahit na binabaan namin gano pa rin kataas. So ayan guys, yung camera is nasa level nitong butterboards. So as you can see, so ito yung finished floor line na hinati namin yung original na level nun sa pinakataas kasi sobrang taas. So hinati namin nasa 0.9. So ngayon nasa pa rin siya, sobrang taas. So napag-isipan namin na kailangan namin ibaba. So yung original na plano is ibaba namin ng kahit isang step lang, pero yung client is nagsuggest sila na gusto nila mas bababa pa. So ngayon dito ibababa pa namin yung finished floor line nito to 0.4. So bababa pa ito ng 0.4 meter. So yung mangyayari ngayon dito is yung mga lupa na nabungkal dito sa footing is kukunin nila tapos ilalagay nila dito sa part na mas mababa. So yung part na nandun, yung mga lupa na doon, dahil kukunin pa yung 0.4 kasi as of now yung level nito is parang magka-level na sila kasi yung lupa na binungkal mula sa mga footing is nasa ibabaw. So yung mga sobra na lupa na nasa ibabaw ngayon is ilalagay dito, and then yung existing na level dito sa butterboards is ikukunan pa yon ng 0.4. So sa tingin bubungkalin pa yon, and then yung mga lupa na yon is ilalagay din dito sa harap. So kasi yung ibang lupa na nandito is ibabalik din sa footing. So ayan yung level ng finished floor line guys. So ayan yung butterboards. Yan sinusundan ko sa gitna. So simula dito is nasa parang 1 metro pa yung layo. But then pagdating dito sa bandang gitna, ayan, lumampas na yung lupa. Yan. So lahat ng lupa na yan is ibabalik sa footing and ibabackfill dito sa harap. So ikakat yung bandang dyan, and then i-fill dito sa harap. Kasama na yung sa garahe and then sa front yard. So yeah. So yan yung gagawin dito in the future. Wow! Wait guys, kung plano nyo man na gawin din yung ganitong sistema na cut and fill, just make sure na kung saan man yung part na ikakat mo is hindi mo siya i-fill doon sa part na kailangan mo pang magdig or kailangan mo pang hukayin. So for example, is-sketch ko na lang para mas klaro. So basically yung mangyayari is ganito. Ito yung lupa mo, sloping.
So malaki yung agwat from the highest point. So for example, ganito. So malayo siya. So yung plano mo is yung bahay mo is tutungtong mo dito. So yung gagawin mo lang is i-cut and fill mo siya. So ganito, i-cut mo yung part na dito. Tapos i-fill mo siya in the future dito sa bandang dito. So i-fill mo siya dito. Ang magiging problema niyan is kapag natapos mo na siyang i-cut sa top portion is i-fill mo siya dito, and then ang mangyayari niyan is pag naka-layout ka na, naglagay ka ng mga butterboards and yung mga tansi or yung lines na magiging reference for the center column or for the column and also for the footing. So ang mangyayari dyan is huhukayin mo naman ito. So ito yung magiging problema. So yung imbes na yung huhukayin mo is mula dito sa natural na grade ng lot mo is dahil kinat mo siya dito and then finil mo siya dito sa kabila or sa mababang lugar, magiging mataas na yung ihuhukayin mo ulit. So magiging doble yung trabaho. So yung recommendation ko dito is gawin nyo muna or i-layout nyo muna yung footing kahit na sa bandang dito muna, dahil for example dito sa taas hindi mo siya mali-layout. Kumbaga i-offset mo lang yung butterboards kung makakaya. So yan, i-offset mo siya doon sa taas and then ililinsa mo or lalagyan mo siya ng line and then ilolocate nyo na yung column. So sa ganung paraan, hindi mo pa nakakat yung part na to and hindi mo siya na-fill dito. So yung magiging ang gagawin mo na lang is kakat mo yung dito, tapos maglalagay ka ng column and also yung footing. So ayan, may footing na. So pag ano na yan, nabuhusan na yan ng semento, ibuhos nyo na hanggang saan kung yung level ng ikakat mo, tapos fifillan mo. So sa ganung paraan, pag nag-backfill ka na dito sa bandang lower, so ang mangyayari dyan is hindi na magdodoble yung trabaho. Ang magiging problema kasi niyan pag nakalimutan nyo na backfill lang pala ito in the future, pag nag-submerge or nag-subside or nag-compact na yung lote na binackfill mo in the near future, kung hindi nyo ginamit mismo yung natural grade or natural lot or natural soil ng lupa, so ang mangyayari dyan is magsisettle. For example, pag naglagay ka ng footing dito, magsisettle yan in the future. So yung footing and also yung column mo is bababa. So yan yung magiging problema. So dapat before kayo magbabackfill dito sa mababang lugar is dapat nyo munang i-secure na nandyan na yung column and also yung footing mismo nandyan na yan, and then para hindi na doble yung trabaho. So yan lang. So yeah, yun guys, gusto ko lang talagang i-share tong mga pangyayari dito sa site ngayon, na yung ginawa namin para lang ma-counter yung sobrang taas ng finished floor line pag gagamitin mo yung pinakamataas na part ng lupa. Para ito rin yung isa sa mga maaring gawin ng gustong makasave na pag-backfill sa kanilang mga lupa, kasi yung iba-backfill mo lang sa lupa mo na mataas is yung original na lupa mismo. So makakasave ka talaga. So yan yung isa sa mga sistema. So cut and fill lang yung gagamitin. So yeah, so ito na yung nangyari. So yung ibang mga lupa nito kasi nakikita nyo marami pa. So ibabalik ito sa footing pag natapos na yung yung pinakailalim na column, and then yung iba dito is kukunin pa yung 0.4 na lalim mula dito sa butterboards, and then ilalagay dito sa harap, and then for the landscaping sa harap at dito sa gilid. And titingnan natin yung ibang update dito sa mga butas na ginawa nila. So yung excavate nila, so ipapakita ko yung mga malalaking bato. Teka lang. So ito yung isa sa mga malaking bato mula dyan sa butas na yan, and yan. So as you can see, I don't know, ito yung kamay ko, yan yung bato na galing dyan. So may bato pa
na nandun. So okay lang kasi ano, wala siya sa center ng column. So pwede lang hindi kunin. So ito yung isa sa bato na medyo nahirapan talaga silang kunin mula dito sa butas na to. Ayan, oh. Sobrang bigat nito. Ang laking bato. So yan yung mga butas. So yung lalim ng mga bawat footing dito is medyo malalim siya kasi yun yung nasa design ni structural engineer. So ayan, so dito rin, I don't know kung makikita nyo yung isang malaking bato. Wow! Yan doon, oh. Napakalaking bato. So I think okay lang naman yung malaking bato na yan kasi medyo nasa gilid. So pwede pa rin lagyan ng column. So sa arrangement ng plano nito is yun yung nasa harap. So yan yung daanan. So we are standing right now in the dining area. So yung part na yan is yan yung living area. Then yung entrance is nandyan. And then yung nandyan na may dalawang mga poste. Yan yung hagdanan pataas. And then ito yung ibang mga holes for the post na kwarto yan. Then CR dito, then other kwarto. Then dito is yun yung kusina. So yan, medyo malapit na silang matapos sa ibang mga butas. So yeah, so magbibigay na lang ako ng ibang update. So yeah, so yan yung mga butas. Yung mga malalaking problema. Ayan, maraming mga malalaking problema. So yan guys, magbibigay na lang ako ng susunod na update kung siguro ano na gagawa na sila ng formworks para sa poste, and medyo pag natakpan na tong ano siguro yung mga footing. So yeah, yung mga butas na ginawa nila dito is puro mano-mano lang and walang mga heavy equipment. So yung bato na yan, yung malaking ano na yan bato, pinagtulungan lang nilang iangat mula dun sa pinakailalim. Yan, sa pinakailalim. So pinagtulungan lang nilang iangat yan. I don't know kung ilang tao kasi may tinatrabaho ako sa kabila. So yeah, so yan lang muna guys for today. So yan lang yung mga gusto kong i-share ngayon for this vlog, yung mga update dito sa isang project ko na sinimulan na, and yung mga ginawang setup na para maka-save sa backfill ng area. So I think that's it for this vlog guys, and kung nakaabot ka dito sa part na to, thank you for watching, and see you next time for another vlog and DIY video. So you're watching DIY Architect. Peace!